Somebody's so excited. The old guy is so excited for a walk. Let's go. Come. Hi guys. So this one, he can't join us because he's too old and he really can't walk. So it's just Charlie boy. Come on, Cham. Let's go. So excited, guys. He is really so excited. Hold on. We have to prepare our things for a walk, boy. So we need this one. Water for pee, just in case. And a plastic bag or old newspaper for the poop poop. Oops. So I have my water ready. I have to get this leash with these ones. Come on. And again guys, samahan nyo kami sa aming walkie-walkie. Just a very short walk kasi nahihirapan na siyang huminga. May ano siya, may blood examination siguro next week. Kasi parang hindi na ano yung ubo niya. Mawala-wala. Okay guys, let's go. Oops. Come on, Chang. Hold on. Okay, go. Sure, guys. Excited. Iiwan naman yung isa. Kasi hindi naman yung nakakalakad. So, ito yung aming village. A village, ano ba ito? Podium. Call it podium. Wait lang, Chang. Hi. Charlie, no. No. Boy, no. Not here. Amoy-amoy. Kasi kailangan kasi siyang disiplinahin na huwag kung saan-saan nagpipi kasi gate ng kapitbahay to. Though may water ako, kailangan pating hindi. Yan, labas. Ang labas guys, ang ganda. Here. So, Charlie pagbaba na. Excited na siya. Let's go, boy. So, dyan lang. Dyan lang po. Flowers guys, ang ganda. Pasok ata. Chang, Charlie, no. No, not there. Come. Diyan, dito, at least dito, pwede siyang umihi. Nang free. Okay, so ito yung view. Medyo malayo kami sa city. Hindi naman malayo sa city. May minibus naman. Going there. It's just 6.9 Hong Kong dollars lang. So,
Very easy. At least ano siya, parang medyo fresher pa yung air kaysa sa city. Ganito yung ano dito. Mga pirami. Ilan tao sa yan. Nasaan kami? Maganda actually ang view dito. Kasi at saka dito sa area namin meron pa mga, at least meron pang mga monkeys. Hala guys, tingnan nyo oh. Bawal kasi yan. Kita nyo ba yun? Kita nyo ba yun? Wait lang. Wait lang guys ah. Bawal to guys. Yung mga helpers umaakit, naglilinis sa taas. Bawal dyan. Diyos ko po. Mahalaga ang buhay kaysa sahod. Dika lang guys ha. OMG. My God. Bakit yung ginagawa yan? Bawal na bawal po yan. Mga ating. Bakit? Ay nako. Hirap kumita ng pera guys. So, tingnan nyo, pinaglilinis. Bawal yan. Bakit ganyan? Bakit inaakit? Kasi yan guys, pag ganyan, tapos maselan yung amo, dapat kumuha sila ng ano, nag-hire talaga sila ng mga lalaki na yung trabaho ay ganyan, mag-aakyat-akyat. Diyos ko. Ang dami talagang ano dito. Hindi nagpapaalam ng law. Bawal yan eh. Siyempre ano, walang choice. Ay nako, ako yung natatakot sa kanila. Talaga lang, pag may nakakita sa kanila tapos ina-report, ay nako. Tapos hindi ako yun. Hindi ako makialam. Diba? Nakatakot na ganyan. Hindi kasi dapat. Come on Charlie. Come on Chang. No. Talagang sa ano pa si Charlie, talagang planong umihi sa gulong ng car. Baka tayo yung mapatawag Charlie. No way. Let's go Chachang. Nakatakot naman, naglilinis talaga sila. Oh my God. Bawal na bawal yan guys. Napakagago ng amo nito. Simba ko manggod guys. Uy, sus ginoo ko. Maligas. Ano yun dyan? Let's go home na Charlie kung ayaw mo. Ha Chang, let's go home na. Let's go home Charlie. Come on. Hi. Come.
Good job. Kaya pa naman niya dito. Kasi lang kawawa pag amaze siya sa tubig. Ganyan. Let's go. Let's go, Chang. Luto tayo ng kamuti. Hachu-chaching. Ha? Luto ng kamuti. At sa habang panahon, ikaw ay makasama. Ikaw lamang ang siyang tunay. Charlie, no! Come on! At sa habang panahon, ikaw ay makasama. Ikaw lang